Sabi ko, anong nangyari? Sabi niya, sir, masama. Ayaw pang magsalita. Sabi ko, ano nga masama? How bad is it? Sabi niya, sir, bagsak ang Leyte. So what do you mean? So I said, may patay. So what struck me was, maybe there was really, because it was the worst of the century, pala ko masabing ko na, may patay na 300, 400. Medyo acceptable pa sa psyche ng tao. Yung sabi niya ko, gaano karami? Sabi ko, sir, sabi niya, baka aabot ito ng 10,000 pa rin. Bumagsak ako. Ito ha? So tinawag, diretso ka agad ako sa, sabi ko, prepare. I said to all of my fellow Davaoenos, hear me out. We have to help. There's a human tragedy there. We must go. The mandate, the mission is to care for them and maybe to be with them and to die. Pray to God that they would be in safe hands, they would arrive and come home safely. So anyway, pagdating ko dito, ayaw ko na magpahiro. I will not talk about my role here and how pathetic Rojas was. Ayaw ko na. Ayaw ko na kasi magmukha pa hero-hero na naman ako punta dito. Hindi ka ako nagpa-interview. Nalaman lang ninyo nung matapos na. At in-interview ako, sinabi ko, umiyak ako pati sa airport pagdating ko sa airport. Kasi sinabi ko, God must have been somewhere else. God must have been somewhere else. Or he forgot that there is a planet called Earth. Hindi ko malaman kung iiyak ako. Siya'y naiyak dalawang beses. Ako po'y ilang beses din nakabalik sa inyo, nakatulong ng konti sa mga kooperatiba. Pero alam niyo po mga kababayan, yung sense of helplessness. Yung pakiramdam mo na gusto mong gawin lahat pero wala kang magawa. Hindi ba yun ang naramdaman niyo sa Yolanda? Parang ipapasadyos niyo lahat? Pagdating na pagdating ko dito, helicopter kami. Ang Gulf of Tacloban, wala ang isang barko. Plus the radar boat. Marami ako nakita na katawa na lumulutang. Tapos pagbaba ko, ang unang sumalubong sa akin, sundalo, sabi niya, Mayor, may tubig ka ba? Sabi ko, ha? Sabi ko, wala kang tubig. Sa sir, wala ko niya. Alam ko na may problema. Sabi ko, may problema. Alam mo, napaiyak ako sa simbahan. Nagnila ako ng pare doon sa common grave. Pinipray. Papunta ko pabalik, nakita ko yung mga tao. Sabi nila, o mga relative mo. Yun ang binigyan nila ako ng picture, ng family picture namin, pamilya, tatay ko, nanay ko, kapatid, na wala kaming kopya. Wala akong nakita doon sa mga abo. Binigay sa akin kanina, mga partidos ko dito. Kaya ako napaiyak kanina sa simbahan. Kapatid, mga magulang dito po sa Leyte at Tacloban, hindi man kayo agree sa lahat ng stand namin ni Mayor Duterte sa mga issues, maaasahan niyo naman kami sa aming prinsipyo at ang prinsipyo niyo ay iisa. Ang values niyo at values namin iisa. Pare-pareho tayong galit sa droga, pare-pareho tayong galit sa korap, pare-pareho tayong galit sa krimen. At pareho-pareho tayong ganit sa kahirapan.
ki malumad, ki mamuro, ki Christianos, I have the solemn duty to see to it that our country is peaceful again. Tinataneng ng bala kung ano-anong pinaggagawa. May taga-LTO ba dito? Ay, LTO, nagbayad na tayo last year for the plate and the plastic. Putang ina, hanggang yung papel pa lang. So, where is the money of the people? Duterte, sa lahat ng kandidato, pinaka-konti ang kanyang pangako. Alam niyo po bakit? Si Mayor Duterte ay hindi mangangako ng hindi niya kayang ibigay sa inyo. Ano ang pangako niya? Unang-una, 6 months wala ng pusher sa Pilipinas. 6 na buwan, makakapaglakad kayo sa kalye, walang mga haras, walang mandurokot, walang mangre-rape, at wala pong magkikidnap sa ating mga anak. Ngayon, subukan mo ako. Sige daw. I said, the time constraint, a very limited time, was really to, not to impress you, but to put the pressure on myself na para ma-pressure ako to act immediately. Urgently. Ganon ang gawin ko. Mga kasama, ang susunod natin Pangulo, Mayor Rudy Rodrigo Duterte. Bago ninyo ako misunderstood, misunderstand, misconstrued, baka magkamali kayo sa mga pakinig ng salita ko ganito. I am Rodrigo Duterte. I am a Filipino and I love my country. It is the land of my birth. It is the home of my people. Kahulugan ito ngayon sa eleksyon. You know,
This is the flag that I use to see in every building, in every town. Ang iba ngayon, wala na. But let me kiss my flag for you.